Okay game, kayo na bahala mamili mga kaji. What's up? Gagambino ulit. Una-una, thank you po sa inyong lahat. Nakapag 20k subs na tayo ngayon. Shoutout muna sa inyo. God bless sa inyong lahat. Yung mga ngayon palang manonood, sana po mag-subscribe kayo sa channel natin. Yung channel po natin ay patungkol po sa mga creepy crawlies, mga gagamba, kung ano mga insekto po na pinaglalaban-laban natin. Pinapakita ko rin kung paano kondisyon, paano alagaan. Kung ano pang adventure mga kaji na patungkol sa insekto o kung ano mga hobby natin. Tapos gusto ko lang pala special mention si Sir John Paul. Pumunta siya sa atin dito. Si Brian ba o Ryan ba yung name mo? Sa yung mga pumunta pa na basta umuha sa atin na pang gagamitin nila para sa fiesta. Sana boss manalo kayo. God bless po sa inyo lahat. Yung mga kaji, last fight tayo ngayong araw na to. Kulay pula oh. Tingnan nyo paano maglakad mga kaji Ito yung nilabang ko kay Kadagit, yung naputulan ng paa yung gagamba niya. Ayan oh. Buti hindi pa siya sira mga kaji. Yan, ito naman yung isa. Oversize na to mga kaji OS na to O good lang siguro. Hindi ko maano mga kaji, pero malaki talaga. Ayan oh. Malaki yung mga gagamba. Pili kayo mga kaji kung doon kayo sa Pulang Tigre o dito kayo sa Abuhin mga kaji na tigre din. Bali ang ano natin na ito mga kaji is kayo na bahalang umusga mga kaji. Ayaw ko mamili. Pero medyo may bulto talaga tong pula na to. Okay game tayo mga kaji. Uy, nangyari doon? Harap. Dali. May sapot pala sa ilalim mga kaji. Okay, kayo na bahala mamili mga kaji. Sa pula ba kayo o sa abo kayo mga kaji? Laka. Grabe talaga. Basaan ulit laruan. Ano ito mga kaji basa na naman siya patakbo yung abuhin mga kaji na tigre, pero damage na naman sa mga kaji. Parang yung kay Kadagit lang nung laban namin, talagang match na naman. Pero ang ganda ng mga laban mga kaji pag na-kondisyon yung gagamba. Grabe inantay niya dumaan. Nako, patay yung pula. Matras na rin yung pula mga kaji Wala na mga kaji. Talagang dinali na yung pula. Thank you. Magkano ba to? Thank you 80.